everyone. No camera. It's me, Junjun. Look my fairy mom hair. And look my hair to my channel. Okay, enjoy watching. Enjoy watching. Look at her. Sa place namin at sa school niya, palagi yan siyang first from grade 1 to grade 4 track and field sa sports festival. Nag-join din siya na swimming once a week, horse riding minsan at iba pang sports na gusto niya. Hindi namin yan siya pinipilit as long na enjoy siya at masaya sa pinagagawa niya sa buhay. Charot lang. Oo, true yan. At para siyang basic training sa proper running sa lahat ng sport. So si Junjun magaling na siya sa running. Palagi siyang first, pero need niya talaga matutunan yung proper na mga galaw, basic. Importante kasi yan. Sassy, nasty, acting stupid. What's happening? What's happening? Bitch, I was baby, you know me, said you take all the baby. Guys, parang nag-play lang yung anak ko. So mga badat, andito na kami sa place. It's so exciting. So nagpalista na kami, check sa weight and height ni anak, and prepare sa everything. Ayan, warm up na yan siya. Waiting na sa line. May sarili yan siyang mga warm up dyan. Oh, sige, laban anak, laban. So dito pala sa Japan mga badat or any country, depende kasi first time ko itong nakatry sa mga ganito. Before pala sila maging professional player sa Olympic, dyan pala yan sila nasisimula. Yan yung mga ganap bago sila naging sikat na player sa Olympic. So di pala basta-basta. So forever na to na experience, na memories. So thankful talaga nakasali dito. It's Junjun time! Go, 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 anak! Love in Japan! So, may mga ibang skills testing pa yan sa mga jumping, sa throw the ball, and everything. So, by next month, i-send nila yung mga resulta kung ano na, kung nakapasa ba or hindi, or sa stage 2
na ba si Junjun, depende kasi wala talaga siyang exact training sa mga laro dyan. So, ganyan lang. At least, kahit papano, naka-try kami ng ganito na, diba, it's a great experience at forever na to. Hopefully, makapasok. And thank you for watching, everyone.